Yan. Thank you so much, Ma'am Clamer. Sana makabenta ka ng maraming lupain. At para, ano naman, masaya-saya ang buhay. Yan. Ayan nyo, pag nagkaroon ng time uli na pag makabalik uli doon, sana magkaroon tayo ng isang parang groupings na party-party tayo, no? Masaya yun. Gusto ko yun. Mega love shout out, Gentleman Vogue from Qatar. Yan. Yan. Tapos sunod ay tulungan natin si Ma'am Clammer sa kanyang threshold. Yan. Siya Vlogs, mega love shout out. Siguro naman hindi ka nangitim sa iyong pamamasyal sa disyerto. Yan. Ingat-ingat lagi. Pakumusta na rin kay Tita Elsie Vlog. Ayan. Kuya Umbaw, good luck po sa inyong channel din. Ma'am Emerald Channel. Sana ay kung ano man yung ginagawa ngayon sa yung channel ngayon ay malagpasan nyo through the help ng ating mga kasama sa team. And also, Lerm Steve Vlog. Ayan. Malalagpasan din natin to. And also, Crater, thank you so much for coming. Mega love shout out to you. And hope you will keep coming back to us, to connect to us, and connect to other channel too. So, let's grow together. Please come again. You're always welcome here. Yan. Sino pa? Yan, Melchor. Melchor and Ukulele Master. Thank you so much for coming. Mega love shoutout din sa'yo. And mamaya, balik-balikan ko na lang yung mga channel at mga kamagalugad ang yung mga bahay-bahay dyan. Ayan. Okay, that's all for today's live. Thank you so much ha, Ma'am Emerald Channel sa ating palipad-palipad. Lerm Steve Vlog and also Ma'am Clammer. Thank you so much. Ay, ano nyo na po yung ano nyo, yung inyong pong live. Ano mo nang, okay, kung madaling araw din madaling araw, para malaman na namin yung ano, para tayo ay makapag handa na ng mga palipad-lipad. Yan. BFF Lerms, pakiayos naman po yung para makapasok naman ako sa membership. Kasi to si si BFF Lerms at saka si Emerald Channel, tayo din naman talaga dapat ang mag-member din eh, di ba? Ba't pa tayo lalayo? Ito si Sha Vlogs, member ko din ito. Ba't pa tayo lalayo? Tayo na lang. Yap. Pakiayos ang join button, pakilabas na po BFF Lerms kasi row for row for si Maricoy. Totoo, di ba? Bakit pa tayo lalayo? Tayo na lang. Ganon din lang kasi para maging strong pa ang ating mga connections. Ayan, Kuya Umbaw. Di ba? Kung sino na po yung nandyan sa malapit, bakit pa tayo lalayo? Tayo na. Ayan. Thank you so much. Ayan, thank you ha. Thank you po. Bye-bye muna. Bago yan, pakita muna tayo para sa ating anak ko po, Diyos ko po, leg ko na agad ang nakita. Ayan. Papasok na tayo. Work muna. Ayan ganyan ang buhok ni Maricoy pagpapasok ko. Ayan, kasi hindi pwedeng malaglagan ng food ang ating work. Bye-bye! See you again, ladies and gentlemen. Ayan, kita na, uy! BFF Vlogs! Bye-bye! Gentleman Bok, bye-bye! Thank you so much po. Thank you so much for the time. Ma'am Clammer, bye-bye po. Ayun, magayon. Babush. Babush, ating Sumba girl. Ayun, nakita din Kuya Umbaw. Kaya kasi nga pag umaga, wala tayong makeup kasi papasok sa work, bawal ang makeup. Siya pala yun. Ganon, Kuya Umbaw, hindi mo ako sinisilip pa. First time kasi tayong nag-meet ngayon. Okay, that's all. Bye-bye, everyone. Good morning, good night. Sa mga matutulog, good night na. Yan. Bye-bye na po.